ni dating Pangulong Rodrigo Duterte laban kay dating senator Antonio Trillanes na ayon sa kanya, tila may basbas ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga atake laban sa kanya. Ipinahayag ng dating Pangulo na hindi gagalaw si Trillanes ng ganun kung wala siyang suporta mula sa Malacanang at tinawag pa niyang Malacanang-sponsored ang mga galaw ni Trillanes. Sabi ni Duterte, walang pera yan." kaya't malabong kumilos si Trillanes nang walang suporta. Sa kabila ng mga isyong ito, mukhang hindi pa rin magpapatalo si Duterte at patuloy ang kanyang mga paratang laban sa kasalukuyang administrasyon. Samantala, may mga usap-usapan na muling tatakbo si Duterte sa taong 2028 eleksyon. Ngunit may ilan pa rin nagdududa at nagtataka kung talagang seryoso ito o bahagi lang ng patuloy na laban sa mga kasalukuyang opisyal ng gobyerno. Kung si Trillanes ay aso nga ni BBM, mukhang ang mga balita at isyong ito ay hindi pa rin titigil hanggat may mga hindi pa rin tanggap na tapos na ang administrasyon ni Duterte. At sa naging isyong ito, ano ang iyong naging reaksyon? Maging malaya sa pagbibigay ng iyong personal na opinyon sa comment section. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, aba, subscribe na para lagi kang updated sa mga maiinit na balita at talakayan. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video. Sabi ni Gallows God, si Dan Fernandez nagmumudmud na naman ng ayuda sa Laguna. Sing, kita niyo ba ginagawa namin sa Quadcom? Ginagawa namin trabaho namin sa ni Ma'am Yolanda, huwag niyo po i-control galit niyo, cute po pakinggan. Kasi I don't see any other way how to get my point across eh. Parang, kasi ilang beses natin sinasabi, but I really want to drive home the point. There are two solutions to this, legal or political. The two ways to go about it. Uh, in some instances, legal, katulad nung ito, pag-aaralan kung may kaso si Trillanes. Pero dun sa other, halimbawa, We know that the Supreme Court doesn't want to interfere in the powers of a co-equal branch like Congress, except kung may va violate na mga uh, karapatan. So, um, in some instances, sinabihan na ng Supreme Court na hindi dapat talaga ano yung balahuraan during the inquiries. So pwedeng ganun. but can you file for instance a damage suit obviously may parliamentary im immunity so how are you going to get around that so it becomes complicated kung dun kayo sa legal dadaan pero political yan talaga ang nakikita kong solusyon so what is political election at saka yung mga rallies so eh, yun lang talaga ang nakikita ko kailangan mag-express ang taong bayan ng kanilang hinanakit. Kasi kung nasa online lang yan, they can afford to ignore it. Unless, yun nga, sobrang dami. Let's say, million talaga yung mga nag-like, share, follow, subscribe, or whatever doon sa, o kaya doon sa pinag-usapan, ngayon, alam nila may impact yung Quadcom. Alam nila may impact yung hearing ni Presidente. Alam nila may impact yung hearing ng inquiry ni Presidente dun pa sa ano, dun pa lang sa, what do you call this, sa Senado. So, kabado sila about that. They know that these things have some kind of impact. Pero kung hindi ganung karami, let's say, konti lang talaga, ang nagle like and share o dun sa particular ano kahit tama yan hindi po siya nagiging solusyon so again it's also about numbers the same way na numbers yung ano yung pagdating sa impeachment it's the numbers of the congressmen. pero the numbers of people and the physical evidence of the number of people na galit will matter So you can create change. Kahit kunwari, yung change na yan ay magbago yung approach ng presidente o magbago yung speaker of the house o kaya magbago yung presidente o magbago yung polisiya you can make that change if there is a physical ano group na nakikita kasi this is about like i said it's about numbers numbers online they can sometimes ignore that they can say that As long as hindi tayo namemeligro o di sige. As long as pwede pa silang mandaya dun sa election, why should they care about our opinion unless it is physically manifested at may actual fear sila of of kuyog of, of of us manifesting ourselves, you know, manifesting the numbers. Pinapakita, physical yung expression. Daming nagsasabi dito na ano Oh, dapat suportahan si PRD. Ilan ang pumunta sa Kongreso para suportahan siya? Hindi kasama siyempre yung mga nasa abroad because, ayan, we can do that online. Pero those who are in the area, huwag mong sabihin sa akin na 20, 20, o isang daan lang ang mga nakatira sa malapit sa Batasan Hills o makakapunta sa Batasan Hills na hindi na, ano, na, na posibleng makapunta doon na iyon lang yung mga kayang pumunta ang daming may kayang pumunta hindi kayo pumunta hindi sila pumunta So what do you have to do in order to drive people for that You how many what do you have to do in order to ensure na merong pupunta O kailangan mag-convince tayo ng mga tao na pumunta Sabi ni Jumar, bakit di kasama na abroad Filipino doon yun? Ano daw? Ayusin mo naman yung grammar mo kasi paano natin sasagutin yan? Jonas says, ang pinagtataka ko lang, bakit nila ginawang resource person si Saba at Lililing? Hello, pinagtatakahan pa ba yun? Ha? Gayun yung pagkataon nila at naging posisyon nila maraming questionable. Hindi, it's not about them it's not about whether or not they're credible. Para dito sa Quadcom, siraan ang name of the game. At sinong dadalin mo doon? Siyempre, yung mga galit at willing manira. ba? Diba? Why would you, ano, bakit kayo magpapasok ng mga fair? Eh di matatalo yung Quadcom? Hindi naman yun. We already know na hindi naman nila puntirya yan eh, fairness. So bakit ano magtataka ka na bakit nandiyan si Saba? Bakit nandiyan si Tuliling? Eh bakit nandiyan yung mga families ng victims ng so-called EJK? Eh, hindi pa naman napapatunayan if there actually was any EJK at all. 'Di ba? Si Chelsea Manalo di pasok sa top 12 sa Miss U pero binigyan ng bagong title na Miss Universe Asia. Hindi yun runner-up pa rin. Hindi ko yun. Ano yun? In case makasuhan si Tilianes, may possibility bang tulungan siya ni BBM, ng BBM admin para hindi mag-prosper yung case? Well, posible po yan. Pero, yun nga, they'll have to interfere with the court process. Siguro. Itignan nyo nga, nakalabas eh. sabi ni Riverside, yung na-distract ka, sabi sa Comsec, sino yung Comsec? Uh, sabi sa Comsec, si Franco mabanta daw yung in aid of negosyo na sa DDS. Huh? Kasama namin yan sa Malacanang? At saka, saan siya nakikilide? Parang hindi naman yata. Okay para dun sa uy maraming messages tungkol dun sa pag-join ng GC. Okay. Okay, dun po sa personal page yung pag ano pag pag-message please personal page. Ah, sila ni Daryl Yap ang binabanggit. Also, this is a uh, di ko get sa ni Okay. Sabi sa Comsec, who, what is Comsec? Sabi ni Gaudencio de la Rosa, matagal pong lutuin ang people power. Matatandaan ko noon na sa high school ako, uh, hanggang sa college, kasama ako sa rally it takes six years siguro at dahil sa call ni Cardinal Sin. Correct. So what do we do? You have to assemble the elements. One of them is the people. You have to convince people to go. Diba? Uh, kung walang ano, pera, oh, then we'll have to raise money for that. Kung sa tingin ng mga tao, kailangan ng pera. By all means, yung mga grupo ninyo, do that. Matagal pong lutuin. Ah, sabi nga ni ano ni ni Cabset June Evasco it might it took him kay Marcos Sr 18 years by his account. So uh, what I want to do is every time pag-usapan natin o pag-uusapan natin ng People Power we must identify and ano we must analyze the historical context tama yan so yung mga panawagan ni Cardinal Sin ah, uh, yung mga panawagan sa ano sa uh, yung mga momentum that was created by the ano by the yellow confetti rallies a comment section okay kala ko committee secretary comsec okay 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 so yun pagkaganon we assemble the ano we we take apart ano yung mga elemento ano yung mga kailangan so wala na tayong cardinal sin sino ang pwedeng manawagan hindi ba pwede yung mga vloggers yung mga influencers mga ano mga OFWs calling on their families and so on hindi ba pwedeng ganon i think pwede naman yon ano pa kung issue yung mga getting more people who want to go to ano mag-share mag a ride tayo or so on yung mga ganyan ba So halimbawa, yung mga let's say pagbalik ko, yung mga galing Kubaw na ano, wherever it is I'm coming from at kung kakasya sa kotse ko, sabay kayo sa akin papunta sa EDSA Fridays or papunta sa Maiso Grallies or whatever. So we can we can talk about that. That's why nagpatawag ako ng mga mga willing na tumulong sa pag-organize ng ganito na mag-GC. So the GC isn't just para makapagtsikahan tayo. Hindi yan yung purpose, ha? Kasi pwede naman tayo magtsikahan dito. At saka pwede naman tayo magtsikahan dun sa mga comment sections ng Luminous both sa so YouTube at saka dun sa Facebook. At saka dun sa ibang mga posts dyan sa ano, sa TikTok. But for us to be able, kahit tayo-tayo man lang, ditong barkadahan ng Luminous ay makapag, ano, we can all share a ride. Sabi ni Fernando Guerrero, may post si Attorney Nick, whom we love, na yung effects ng 2 PH sa tao will begin a certain political upheaval dahil kulang ginawa ng gobyerno sa typhoon responses. Mukhang devastating yung magiging effects ng bagyo. Oh my goodness. Nakaka I don't want people to get hurt. Huh? yun yung, yun yung ayaw natin. And I hope maraming likas. Pero yun nga, eh, the numbers that are coming out in foreign media are not reflected in the local media. So there's something wrong. Sabi ni Hit Hit, sabay niyo. Grabe <laughs> sa pangalan. We don't need Bishop. Kahit kayong vloggers lang, okay na mag magkaisa, magbigay kayo ng isang date is nag Isang bagsakan na kasi ma'am, wala kasi kayo pagkakaisa kaya till now diyan pa rin. Oy, napagalitan pa ako. Wala kayong pagkakaisa. Pakisabi nga sa akin, bakit sa akin mo sinasabi yan? Kailan ako ng balahura ng ibang vlogger? Kailan ako pumatol don sa mga intriga? Ako nga yung iniintriga minsan dyan eh. Tapos ako talaga papagalitan mo sa ganyan. Hindi kasi kayo nagkakaisa. Eh. Ewan. Tama ba yan? Tama ba yan yung ginagawa mo? Hindi, lalo kaming nawawala ng gana ngayon, sasabihan nyo kami ng ganyan. Lalo na dito, na binabawal kong ang iniintriga ang ibang mga DDS, na papagalitan nga ako na bakit kinakampihan mo si Amy. Magkaibigan sila ni VP Inday noon. Ngayon, ngayon na hindi na kinakampihan si Amy, wala naman din ako naririnig sa inyo. Yun yung point ko. Why are you wasting so much energy on that? Eh hindi ba na yung ganyang sasabihin nyo, hindi kasi kayo nagkakaisa, edi eh, sumali ka na rin sa pang-iintriga? Although ang cute ng name mo ha, sa totoo lang, in fairness. Sabi ni, hmm, gagi, si attorney ngayon malaki ambag. Sabi ni Rain may post na po si PRD na nationwide rally. Double check. Saan po niya pinost? Saan po niya pinost? Facebook or ano? FPRRD Wala po sa FPRRD page. Wala po. Wala po akong nakikita na announcement. May post na si PRD. Bakit? Anong official page ang tinitingnan po ninyo? sagut Pakisagot nga si my name is Izbao. Nang iintriga din yan. Wala po akong nakikitang announcement ng galing kay Tatay Diggs. Can people be more respectful and sensitive in commenting? So weird. Wala bang training sa social skills itong ibang mga tao dito? I don't think it is something that people are trained at at all. Siguro may, ano, may kailangan i-address dyan. Although in fairness, maganda yung name sinadya daw niya yung name pang asal sa mga... Well, it's working. It's working. Maganda yung name mo. Sinasabi ko sa'yo, maganda yung name mo. Huwag mong papalitan yan, ha? <laughs> Jave says, uh, what to do? Or may ibang solusyon para mapatigil tuwad ko ang hearing? Apart from a TRO, wala po akong nakikitang ano eh uh, nakikitang ganun eh na pwede mo yung patigil kasi nga normally the the supreme court it's a power of congress at binigay natin yan when, when we ano when we ratified the 1987 constitution Isa pa to, maganda to ha. Paging Congresswoman Cardema, you have the charm to call for people power. Yes, but keep keep in mind na ang people power kailangan may momentum. Mananawagan kayo ng people power tapos wala hindi naman kayo organized, hindi pa tayo organized, wala pa yung mga ano, mga sa ibang mga probinsya. Meron na ba diyan? Meron na bang mga sarili silang mga organizations? We have to make it organized. Pero maganda yan. I like the idea na si Congresswoman Cardema is put in a position of leadership. Kasi sa totoo lang, I found her really brave. Nanginginig yung boses niya. Alam niya yung consequences ng kanyang pagsasalita. Pero tumuloy pa rin siya. Sabi ni Eris, how can the TRO be issued po? Dapat clear yung right eh. So, hindi magiging clear yung right kasi may power talaga ang Congress to conduct inquiries in aid of legislation. And they have the rule-making power, meaning sila yung pwede mag ng rules, ano pwede, ano hindi pwede gawin. So, kailangan dyan may violation ng karapatan at maliwanag na maliwanag yung violation na yun. Sabi ni Ren, bago lang po yung post ni PRD, pa-search po yung, uh, hindi mo sinabi kung saan, nasaan po siya. Anong page yan? Kasi dapat yan lumilitaw sa maisog o dun sa ano, PRD supporters page. Wala. So, nasa na? Nasa TikTok ba? Kasi may official page din po siya sa TikTok. May official siya sa TikTok. Siya ba yung nag-ano? Mga kapatid kong Pilipino. Nine hours ago? Umiikot ako sa Pilipinas ngayon. Hanggang kahit para sa Peace Rally. Luma ito! This was maisug! Sa maisug pa yan! Luma yan! Yeah, this is old. I remember oh, it, Yung, yung umiikot siya, that's maisug. Luma po yan. Sabi ni Ferdinand Manuel, si Kong pulang po lang ba ang may B sa so, dami nila sa kongreso? I'm sure nandiyan naman yung ibang mga kongresista eh, katulad ni ano, ni na Kong Ungab, si Kong Gloria Arroyo, Kong Marcoleta. Pero in that instance, siya talaga ang tumindig. kapag nag-call out ba, ma'am, ang ano yun, ang Duterte Youth Party List, pwede ba silang kasuhan o ipadampot na lang kasi pang sabotahe yung sa admin ng... Actually, if they're calling only for an assembly, magkita-kita tayo, magtipon-tipon, hindi, kasi karapatan ng magtipon-tipon eh. Yun po yun. Sabi ni Mango Float, the uh, way na Guanzon tweeted, to file a libel case against Trillanes is like throwing the turtle into the water. Ano po kaya ibig sabihin niya? Um, yun ang gusto ni Trillanes. Kasi ano yung, yung tubig, that's their, ano, that's their home environment, di ba? That is his ecosystem. Parang you're giving him what he wants tapos baka as a, a respondent he will ask for all forms of discovery hihingi siya ng mga orders from the court kahit hindi yan ibigay he will have publicity for that case so ayun ang sinasabi niya is that it's not advisable kasi yan ang gusto ni Trillanes para parati siyang nakakapang mag-press conference siya. nako ako ng ganito. Ngayon, hihingi kami ng ganitong order. Hihingi kami ng ganyan, ganyan. Kahit hindi siya payagan sa mga orders na yon, it's still a lot of publicity for him. Sabi ni Bingi, sana hindi lang si... Kong Marcoleta and Kong Cardema ang magsalita na abuse of power na ang ginagawa ng quad comedy na yan. J.R. Pineda says, wala bang magawa AFP at PNT para maiwasan na makapasok sa gobyerno ang kaalyado ng NPA? They tried in the Duterte administration, hindi sila makatuloy kasi nga hindi na po. Iyan ang problema sa politika. Pag nag-align ka with their, ano, pag nag-align ng administration sa kanila, alam nyo na yung mangyayari. Lahat ng mga ahensya napapastand down. Dark Angel says, di ba pwede may alam agad ang ano, AFP at PNP maging maduguan laban? Remember, may mga forces din ang Malacanang. Bakit no, madugo na kagad ang pinag-uusapan? Wala pang ang pagpulong-pulong eh. So, if there is no clear danger, san, san sila huhugot ng, ano, ng legal authority? Sabi ni user, oh, ito, ito, practical. Sabi ni user 117746, to OFWs, please encourage mga pamilya to, to join the rallies. We can still help that way kahit wala sa Pilipinas. Good point. Yan. Wow, sir asks, does Filipino have the power to demolish the Congress if Congress is not necessary anymore? Well, as long as we have the 1987 Constitution, then it Congress is there. Alam nyo, necessary ang Congress. Don't mistake the institution for the people. So, yung mga tao dyan, we can get rid of them without necessarily having to vacate the 87 Constitution. Alam nyo kung bakit? What you're going for is efficiency. Kung, kung, kung pati yung Constitution, kikwestiyonin natin at this time na sinatamba ang nakaupo sa sabi nila, tama, baguhin natin yung constitution. And then it gets out of our hands, it goes into the hands of Congress at sila mismo ang magbabago ng saligang batas. So, paano yan? ba? Diba? Sabi ni Jerome Bakunggis, Pumunta ako sa palengke kanina, may nakausap pa isang IP, binigyan daw sila ng 5K ni Nograles team, pero kapalit nila ay voters ID o national ID photocopy. Nakakainis at nakakagalit. Hala, panakot yan. Ibig sabihin na nanakot sila na pwede namin i-check kung sino yung binoto nyo. Sabi ni Teresa, I remember may nag-call out ng ganyan sa Luneta through FB para lang i-express ang disappointment sa government at success na mandaming umatid. Yun yung Million Man Rally. O dumating nga si, ano eh, si Justice Corona tapos binalahura siya ng mga tao na nandun. Hiyang-hiya ako sa kanila. Sabi ni Jason, in your own opinion, mas okay po ba na ituloy ang libel case kay Trililing? It's not my call eh para sa akin, it's whatever PRD decides. Yun ang tama. Kasi siya po yung victim at eh, saka yung pamilya nila. Ngayon, I trust that they will take all these matters into consideration. You know, like, is it throwing the turtle into the water? What kinds of actions can uh, Quilianes take if he is ano, a respondent or a defendant in that case, in a case like that? So, for me, ayoko mag-file ng case sa kanya unless talaga yung swak na swak na ano na na yung mabilis na matatapos. Na, but he's going to do everything he can to delay it and to milk it for all its PR's worth. So, I prefer na yung mga types na kaso na maikakaso sa kanya, yung caught in the act siya, tapos kakalad ka rin siya katulad ng ginawa ni, ano, ni, noon sa, ano, sa sa Manila Pen. Yan, yung mga gusto kong nangyayari kay Trillanes. Yung automatic dinada, kinakaladkad na sa kulungan. Sabi ni Ma'am Maria noon sa PI yan, nakakabahala yung pero makapalit ng ayuda. Correct. Sabi ni Well, well, kung siguro maipapakulong nila si Tatay Digong, dun lang siguro lalabas ng kusa people power. I think we have to stop saying that. Kasi marami ngang nagsabi, hala, pag ginastos ninyo si PRD sa Congress, magpi people power, o nasa na? I, I think that, hindi. Kasi pag sinasabi nyo yan, nagiging kampante yung mga tao, sige, intayin natin yan. Bakit kayo mag -iintay? Mag-organize muna. Eh kasi yun nga yung mindset ninyo na it will only take isang ganun. Ay, nagalit ang mga tao, labas sila. Kasi akala ninyo, yung people power to noon, hindi lang lumabas yung envelope eh nagpulong-pulong na yung mga tao, it became EDSA 2. Of course not. That was a coup. Pinagplanuhan ni na GMA yan. So, it's not like that. It doesn't happen that way. It must still be organized. Sabi ni Ma'am Karen, uh, pwede bang maging resource person ang wanted? Kala ko ba from the UK sila Family B? ha huh? Climate change has been a problem for decades now dahil sa mga bansang mayayaman sobrang mag ng fossil fuels, di pa ba sila aware na he has to man up and upgrade, speak to global le leaders na naging sanhi ng global warming? Stop the obsolete pag nanakaw na gawa gawain ng traditional na politiko, panahon pa yan ni Kopong Kopong, kahit awa na lang sa buhay sa kapwa tao man lang. Di ko na gets yung resource person at saka yung from the UK family, sila family, ma'am to counter the old Marcos formula, sabi ni Tatay 8888, 8888 keeping the people poor and dependent, the middle class united to fund the Friday marches and mass actions, though that was before SOCMED and OFW funds. Also a good point. Tama yan. At hindi dapat i-broadcast natin na si Christina Conti at Neri Colmenares ang nominee ng Bayan Muna Party List. Dapat hindi na uli makapasok at magkaroon ng kongreso sa mga teroristang demonyong yan. Baka kasi sa kaka-inform natin sa mga tao na wag iboto ang Bayan Muna, ay eh maiboto dahil yun ang naaalala nila. You, you say it out once and then dapat ang inuulit-ulit natin kung ano yung mga party lists na dapat iboto. Di ba mas efficient yon? Kasi yung sabihin natin kung sino hindi iboto, yung kung sino yung dapat iboto na party list. Dondi Mapa is asking, just wondering, may influence pa ba si Tilianes with the military? Ang opinion po ni General Pokis, who is a retired Air Force General, ay wala. Jonas says, sa time lang ni tatay bumalik ang tiwala ng tao sa kapulisan, AFP at mga uniform personnel at sa gobyerno. Yun lang din ang time na mataas ang moral, with an E, ng mga kapulisan at AFP. They love tatay. Kaya ang sabi ni tatay sa kanila, wag na siya basta alagaan at ipagtanggol ang bayan. Sabi ni Nancy, pwede po bang kumuha din ng mga witnesses galing sa mga nagbiktima sa mga drug addicts para fair ang laban? Ma'am, sino pong gagawa nun? Ma'am, ganito po yun. Kasi iniisip ninyo na adversarial yung proceeding sa kongreso. Hindi po. Ang nagde-decide kung sino ang witnesses ay yung quadcom din. So kahit sabihin natin na dapat, kaya nga nila pinagalitan si Kong si Cardema dahil sinabi niya yan. Obviously, ayaw nilang gawin yan at hindi po nila gagawin yan. Anong party list ang number one sa list mo? Hindi. What? Number one? Isa lang party list po ang pwedeng iboto. So, Epa now, ano pa yung isa? Ayan, uh, Duterte Youth, uh, ano pa ba? Yun pa lang so far na ano ko. Nancy Kalimbo says, pwede po bang kumuha din ng mga witnesses galing sa mga, na ay, nasabi ko na pala yan. J.R. Pineda says, mga tulak sa amin na nakulong nung time ni PRD, isa siya sa, isa siya ng nakalaya. BG party list. Ano po yung BG party list? Sabi ni user 11774, kikilos lang ang AFP pag kumilos na rin ang taong bayan. Yan ang sabi ni Doc Badoy, eh, PMRS. Sinabi ko rin po yan. Julie says, magtulong-tulong tayo para merong organizer taga lugar need talaga. Anong party list? Epanaw. Tama po dapat talaga yung binabalik-balik sa diskusyon yung mga party list na pro Duterte. Correct. Sabi ni Baba Nana, I saw a lot of military men using FPRD's audio sa TikTok being proud of him. Natuwa naman ako doon. Sabi ni The Top UK Vlogs. Sabi ni Barber, screen pa muna na una nila resource per people, Garma and Company. Pero kahit sila mismo ayaw nilang iharap kasi alam nila yung script nila di uubra. Kaya recycle ni Trillianes na lang yung pinaharap. Mm. Okay, sabi ni Ma'am Karen si Ashel to po ba, 'di ba? Diba wanted, pwede pala siya maging resource person ng Quadcom. Kapal nga eh. Nasabi ko kung akala ko ba produkto ng UK Universities itong Family B. Pekalam ko mga Brighton Scientific Systematic at program talaga how to think to come up with a solution. Observation here working as an OFW from a British school. Thank you, Ma'am. Ferdinand Manuel says mahirap lumuwas nang biglaan kaming mga nasa probinsya. Tama. Kung may biglaang panawagan sa Big Rally ako, 10 hours travel ko tapos saan kami titira dyan. G grabe, pero gusto kong makasama. Yun nga. So, kailangan ma-workout natin yung mga detalye na ganito bago magkaroon ng panawagan. Pukod dyan, kailangan makasiguro tayo na marami ang pupunta. Kasi you don't get many shots at this kung gusto ninyo yung isang malakihan. So, how do you do it? Yung maliliit muna. ba diba? Mag-create muna ng momentum. Bisaya Guild. Sino yung Bisaya Guild party list, Ma'am Marilu? Para ano, para kilala namin at malagay natin dun sa mga pwedeng iboto list. Jung Jun says, gagalaw lang mga tao pag may nangyari ng malaki at eh, saka mga active AFP personnel ngayon, play safe na rin. Hindi po, pero you know, we have to stop emphasizing that kasi iniisip ng mga tao tuloy, kailangan may mangyari pa bago pa sila tumuloy. Ibig sabihin, wala momentum. Eh, bakit sila pupunta? Discussion ito ha, hindi ko inaano, hindi ko kayo sinusopla. Sabi ni Ma'am Nolito, kakagising ko lang, I believe malapit na po. Malapit na po ang ano? sabi ni The Apricot, malakas loob ang bintang ni Trillanes na drug family ang PRD pero walang nakakaalam na isang magdalo na right hand niya nakakulong sa Cebu dahil nahuli sa drug bust. Meron? Sino yun? Pakipm nun sa akin. Kasi kilala ko yung mga yan. Remember, I was one of the lawyers. I defended file doon. And, uh, and the Marines. Mga marin si mga kliyente ko, halos lahat 'yon absuelto. Sa mini bundang Diza, gusto ko talagang sumali sa rally kaso OFW at wala akong pamilya na pwedeng magsali sa rally, mga kamag-anak ko walang pakialam sa nangyayari diyan. <laughs> like and share po ang magagawa ninyo. <laughs> like, share, follow, subscribe. Yan, yung mga ganyan po. Christian Ian Tan says, may influence po ba ang US sa na nangyayari ngayon sa mga Duterte dahil nga against si Duterte sa EDCA noon pa? Right now, tingin ko hindi. Nag-transition na po ang, ang US government eh. So, tingin ko wala talagang full-scale operation either way. Ang pinaka-operation nila is how to, ano, Trump-proof daw the government. <laughs> So, ayan. Yung mga nang iintriga dyan, binabanggit na pa, nabanggit daw yung pangalan ko. Susme, middle finger at these people. Will do. John Paul Sulit says, party list ang magiging number one indicator kung nag-iisip na ang mga Pilipino. Kapag hindi lumabas ang Duterte-aligned party list, kailangan pa ng political maturity ipanalo natin hanggang party list. Sabi ni Dol Tibbs, ibang party list po ang papasok sa Congress. Ilang party list? Eh? isa lang pwede natin iboto kaya dapat ilista lahat ng pwedeng iboto na party list. 60 po ang party list na papasok. J.O.D. says, pwede rin umpisahan ang mga rally sa bawat bayan, syudad, kahit every night or MWF or basta is ilang, isang schedule sa buong Pilipinas. Pwede rin. Sabi ni Nolita, taga San Fabian po ako, ipanaw e, po PL ko, malapit na po ang tagumpay ng bayan. Yan. Include anak kalusugan. Uy, kung mag uh, ano kayo, kung magsasuggest kayo ng party list, sabihin niyo naman sa atin kung namin kung sino yung mga uh, nominees nila. Ako willing ako sumama agad sa rally basta sabihan niya nyo ang sa akin attorney dito ako sa Rizal. Okay po. Pag nag-people power po ba pwedeng mag-succession si Tatay D? Hindi po. Well, it depends. It depends. Kasi depende sa constitution yan kung may constitution pa after people power. Friends, for from, go from Bicol, sabi ni EMT, dito daw sila sa amin sa Santa Rosa, Laguna para makiisa sa people power. Uy, nice. Isang lesson learned sa nangyari, hindi lang higher position ang mahalaga. Good, good point. Good point. Importante ang mayors, congressmen. Congressmen kasi sila po yung nag-impeach. Oh, uh, mayors kasi sila yung nagbibigay ng permit sa mga rallies. Sabi ni Ma'am Marie, paano po kami makaka-update kung kailan natin, I mean, yung mga kakilala, pamilya at kaibigan, dadalo dyan. Iilalaga, that's why may GC po tayo. Kasi hindi natin pwedeng i-post yung ibang mga notices, di ba? Until laganap na. Wiki says, Trillanes is a two-time hostage taker, Oakwood and Manila Pen. Ito, ito. Sabi ni Tatay, 888, some of our actions that had some impact moving from 83 towards 86 were citywide, province-wide to nationwide week-long sit-downs, aka welgang bayan, but we had to eke out funding for the people. O, yun nga. Pag people power, need, po ba talaga dyan sa Manila? Hindi po ba pwede? ang iba sa iba sa city hall. Kailangan pa the seat of power remains Manila. So significant kailangan yung crowd dito. Pero pwede rin naman po na in different major cities of the country, sabay-sabay. Pwede yun. Kasi nung nag-people power dun sa, uh, sa EDSA noon, there were also smaller groups in different cities all over the country. Sabi ni Jave, di po ba viral sa social media yung nangyari sa Surigao, sa Liloan Port, etc.? Kasi nga po, may lumabas na po na statement na nagsasabing fake news po yun. So, hindi po talaga pwedeng ipalaganap, you might lose your account. Sabi ni Bangagat Lutang, last week I attended EDSA Friday kahit doon po muna tayo mag-start sa mga malalapit sa Robinson's Galleria. Pwede. Okay, doon sa mga gustong mag Banging bahagi ng GC, remember this is not a social GC, ha? Ang purpose ng GC is to organize the various groups all over the country para yung mga lumin, luminous sutils, <laughs> yung mga sutil na mga tambay dito sa Luminous, ay may, uh, ano, will be informed at mapupuntahan. At saka, yung mga grupo, like, if there are, uh, there is, so there are several na nasa isang lugar, magkakakilala kayo para pagka sakaling puntahan na dun sa ano, sa mga uh, maisug or dun sa ibang mga rallies and so on, merong kay merong nag-share ng info dun sa grupo. So just, let me know doon sa personal account. Wag sa page. Hindi ako nagbubukas ng ano messages sa page. Ulitin ko. Doon sa personal account. And you will be added. But you must indicate your willingness to help. Kasi nga, masyadong, ang dami-dami natin eh. Pero kung ano, kung chikahan lang ang intention dito, kailangan po meron tayong something concrete to come out of it. So, isa yun yung pag-organize ng mga miyembro natin in, in different areas nang sa gayon pwedeng mapapunta dun sa mga rallies at dun sa mga maisug na ano gatherings. So, send me a message doon sa Facebook na personal account ko. Meron ba daw maisug sa Isabela? Ah, alamin po namin. So, nasa na ba si Dion? So, paano ko na lang si Dion? So, that's the purpose of the GC rin is para yung ganong information mabilis kong mapapasabi. Sabi ni Arnold Tan, ipapadisqualify daw po si Tatay Diggs. Of course, they will try to do that. Huwag na tayong mabigla sa mga ganyan. They will do or they will take out all the dirty tricks para, ano, para gawin yan kay Tatay personal account is Trixie Cruz Angeles. Hindi siya page, ha? Personal account sa Facebook. So, you have to send a message. Hindi ko basta pwede kayong i-add kasi baka hindi tayo friends sa Facebook, hindi ko kayo ma-add. Mango Float says, after the Quadcom hearing last November 13, ang dami pong na-trigger, nagsilabasan at nag-express ng willingness nila to join the rally to show support to PRD. Tama po kayo. Dapat lang may mag-lead at may mag-organize. So, uulitin ko to join the GC and the GC is not a social GC ha. Hindi ito yung mga pangchikahan lang and just to ano, just to continue our discussions. It's for organizing. Okay? FB account you make up. Opo, yung yung ano, yung cover photo po yung ano si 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 Belly. Gallows God says, agree. Simultaneous people power in all major cities. Luzon, Visayas, Mindanao. Biggest in Luzon. Screen all movement Set up in Malacanang. Senate Congress. High wishful thinking. Uriah White Army says, sana makasuhan na si Raul woman Well, ni Tatay Diggs para madala. Mami Yeya says, kahit ano pa ang pagsira nila sa mga Duterte, mahal pa din sila ng mga tao dahil sa laki ng nagawa nila sa buong bansa. Sila ang tunay na may malasakit at puso. Okay. So, 2 hours na. Do you think ma-disqualify si Tatay Diggs? No. Good luck with that. Sabi ni Pretty Boy, kailan po makukulong si Castro para mapadalhan ko ng cake? Baka naman may nail file sa loob yan. Sabi ni Don Breaker, madami na din attorney naglabasan sa TikTok na mga AFP at PNP na full support ng FPRD since nung ginawa ng Quackcom hearing. Hmm. I hope so. So, ang dapat parati nating inuulit ay ang dapat natin parating inuulit ay simple lang. The AFP is the protector of the people and of the state. Okay. Ang greatest danger sa atin ngayon ay yung pagiging narco state natin. Gawa nga ng itong pag-iimbestiga ng Kongreso at yung mga existing policies ng Marcos administration ay pinalalakas po nila ang ang mga sindikato ng droga. So, ang tanong is kung kinikilala ba ito ng AFP bilang the kind, ano klase ng pangangamba o pag uh, na nasa saligang batas na the AFP is the protector of the people and of the state. Ito ba ay pagkakataon na ano na na masasabi ng AFP na kailangan ng proteksyon ang taong bayan. Inulit ko na po, yung personal account ko nga is Trixie like si Cruz Angeles. Uulitin ko na naman po ba? Nakainit ng ulo yung bumaliktad na vlogger, sabi ni Isabel Diaz. Mukhang pera walang paninindigan. Hmm. Nakainis niyan, meron pang mga intrigero na gusto nila na magkaduda dun sa mga ano, sa mga vloggers na naman na, na naiwan. So, na yung mga tuloy-tuloy pa rin, So, hindi ko rin naiintindihan kung bakit ang hilig nila mang ganun eh. Gusto nilang manira ng samahan. Gusto nilang manira ng mga tao who are actually doing the work that they have not been doing. Uulitin ko po, nagpapadala po kayo sa page. wag po sa page magpadala sa personal account. May mga bishop na nanawagan dapat daw may gawin na mga mamamayan para ma-stop ang mga crops na yan. Sinong bishop? Sinong bishop po? Para maano, pang-suportahan natin. James Key says, I'm in a house. I'm from Visayas. And ang, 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 ang maaambag ko lang po matutuloy ang EDSA sa small amount sa Friday group through G cash or food. Okay po. Bundang Daz, da, Diza says, sa amin, namimigay na ang mga nograles at nagpapalista sila ng mga pangalan parang resibo. Sabi ko nga sa mga kamag-anak ko na tumatanggap, eh tanggapin lang ang pera pero wag, mag, wag iboto. Don Breaker says hoping lang na hindi sana sila maipit or gipitin ng mga senior officers nila dahil sa pagpapakita nila ng support kay PRD. Wag naman po sana silang magpakita ng support using their names or anything like that or indicating their ano their positions in the military. Wag naman po ganun because we want to continue to support them po. Okay. So ito may isa pa akong request Diyos ko Huwag niyong pansinin yung mga Intrigero na nang iintriga Sa mga DDS vloggers Mariosep Yes po Twixie si Cruz Angeles 118,000 po Ang followers niyan Hit-hit sa bay ng Uises. tatlo yan sila ma'am na bumaliktad na. Kala ko dati mga solid DDS, ginagamit lang pala mga OFW na pakulay, mga mga para mapagkunwaring DDS ko. No? Sino yung mga yan? Pwede ba huwag na tayong mangintriga din dun sa mga natitira ha? Nakakaano eh, nakaka, nakakasama ng loob eh. Unang-una, -una, intriga lang. At at time na kailangan united tayo, mayroon lo lalabas na mga intrigero o intrigera. So yung mga ganyan, i-block nyo na yung mga intrigero at intrigera na mga yan. Nakakainis, nakakagalit. When we can all be united, we can all be... Hindi naman, nung nag-people power nung 86, hindi naman yun pare-pareho ng iniisip pero united sila sa isang pakay na mapatalsik yung matandang Marcos. Hindi natin kailangan agree tayo on every single detail of governance or anything like that for us to be united into, you know, reclaiming our power as ano, the people, the sovereign. So, ewan ko ba dito sa mga ito? Okay. Sabi ni Ma'am Marita, huwag tumuon sa mga marites. Lalo na yung mga marites na naninira lang ng samahan. Yung mga nang iintriga lang, nagka-create ng pag binubuwag nila yung samahan ng mga DDS. So, wag na po kayong mag-ano, papatol sa mga yan. Ah, kaloka tong mga to at the time na dapat nagkaka, nagkakaisa tayo laban dun sa diktador eh o sa adiktador tapos ganyan ang gagawin ang galing talaga may mga ganyan din nung 86 mga mapanira nagpa, nagcreate sila ng suspicion sa loob ng mga samahan nagtuturoan ng kung anik-anik pagkatapos ganyan ng ano yung pala eh double agent sila U ulitin ko po, ang dami pa rin nagpapadala sa page. wag po sa page ipadala dun po sa ano, sa personal account. Yung may pusa. Okay? Hindi po diyan. Nako po, hindi ko po kayo maa-add yung mga naglalagay sa page. Hindi ko po kayo maa-add. Ito sabi Joseph Tribiani, tama, hindi lahat ng sumama sa people power noon sa matandang Marcos ay mga pro-Aquino. Madami doon sumama dahil yun ang dapat. Bishop Perez ang nananawagan. Okay, sige. Yun pong 118,000 following, yun po yung personal account ko. Sabi ni Rhea, tama po kayo, kunwari DDS sila pero makita mo sa mga tanong, kunwari e eh, concern, binibigyan ng issue mga bagay-bagay, iba-iba naman opinion, but that doesn't mean mali na yung isa. Correct. Okay, so maraming maraming salamat sa lahat ng sumubaybay sa live natin ngayon. Totoo na to. <laughs> verified po yung personal account. Tama, sabi ni B at L. <laughs> personal account ko is verified. May check mark po yun. 118,000 ang followers nun. Okay? So, Bishop Perez. Okay. So, nakaabot ba tayo sa subscription goal? Uy, oo. Natapos pala tayo kasi set up new goal. Thank you very much sa lahat po nang nagpadala dito sa atin sa TikTok. Thank you very much. Maraming salamat po kay Teach Ginny dito sa YouTube. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sabi ni Pob, Silibayan po ba ay anti deterte din po ba yan? Alam ko lang po anti-Tulfo yan. Hindi ko po sure kung ano po ang panig niya. You're welcome kay, ano, kay Ma'am Millet. Obvious don yung intimidation nila kay PRD pinalibutan sa upuan nila de Lima. Kumbaga sa chess king. Si king si Digong. Pero di nila ma-checkmate kasi puro pawn sila. Sabi ni Nino, ask ko lang po maituturing bang grounds for impeachment si BBM kung aaminin o pahihintulutan ni FPRD ang investigasyon ng ICC o kung makikiisa si BBM sa investigasyon ng ICC. Maituturong bang grounds for impeachment ni BBM kung aaminin na o pinahihintulutan ni FPRD ang investigasyon? Hindi yata po maliwanag. Walang grounds for impeachment si BBM sa pagdating sa ICC as long as he is consistent otherwise pwede siyang ano ba betrayal of public trust successful ang pagharap ni PRD, lumabas ang katangahan ng WADCOM. Tatay Strauss Fernandez says, we should focus on one objective, to bring back the PRD brand of governance and kick out all that went or goes against it. Okay? Posible kayang may umatend na tao from ICC last hearing with FPRD? And uh, kung nasa Pilipinas na sila, di, malaki, malaki yung possibility. Pero mga puti yata yung mga yun eh. So, posible nanood na lang sila. Sabi ni, hmm, thank you, stay hydrated. Thank you very much po. At maraming maraming salamat. Sa, ay, Mam Ma Millet, thank you very much po for the super sticker malakas ba ang disbarment case ni Lisa Tanas kay Attorney Glenn Chong? Hindi ko pa po nakikita yung complaint. So we have to see that first bago natin masabi na ano na gano'n na nga na malakas o mahina or whatever yung yung kaso. So um, tingin ko too early to tell. We have to determine kung ayos yung ano nila. Kung ayos yung kanilang reklamo. Sabi ni Faith, si Attorney Conti nasa list ng ICC. Nakita ko sa TikTok, may party list din siya. Sa bayan muna po siya. Bakit walang takot si Boy Ngiwi? Makakas ba ang kaso ng betrayal of public trust? Kasi sa totoo lang, impeachment is not exactly a case the way a case in court is being determined. It's really a numbers game. Kaya nga, kung impeachment, numbers game yan kung political solution, numbers game din yan. Eh, saan pa kayo tataya? Diba? Eh, yung numbers game sa kongreso, mga kakampi na kaagad ni, ano, ni Speaker Martin yung mga yun. Sabi ni Rodrigo Manzano, I'm praying for the continual airing of this relevant program. Thank you, sir. That's very kind of you. Uy, hey, Ma'am Fe Morioka, thank you very much po. Sabi ni Ma'am Isabel Diaz, hindi sa kanila ang Pilipinas, maisog ang Pilipinas. Thank you, Ma'am. Sabi ni Gabi, you, De Paz, we must support Attorney Glenn. We will continue to support Attorney Glenn. And siguro dapat nga, ano, we should also show support to Congresswoman Lixi Cardema. Okay, so muli, maraming maraming salamat po. We will see you again very, very soon. Um, sabi ni Roaldi, kung gusto nating ma-impeach si B, e bumoto tayo ng mga congressman na pro-Duterte. Correct. So sa district, kailangan tignan ninyo kung anong panig nung kongresista o mga kandidato para sa kongreso. Tapos yung party list ay dun lamang sa listahan na ilalabas natin. okay? Sabi ni The Bug, sa Senate lang ata may chance of number sa impeachment of BBM. Yes, baka sa House pa lang mapigil. And then it's the reverse pagdating kay VP Inday. Sabi ni Joseph the Trader, babalik yun lahat kapag Duterte na uli na nakaupo. Or pagtingin nila, mananalo si VP Inday, 2025 pa lang after elections, mag ano na yan, magdadalawang isip na yung mga kongresista. Lalong-lalo lalo na kung walang charter change. May kaso po ba raw si BBM sa Amerika? Meron po. At meron siyang outstanding na parang summons na kailangan niyang magpakita sa hukuman uh, or else mapapaano siya mapapakulong siya pero dahil head of state siya siya po ay immune from suit Okay maraming salamat kay Mr. Furious On a light subject, kamusta na po ang mga alagang aso at pusa ninyo? Oh, very well. Hindi naman po sila na masyadong natakot sa bagyo. Mukhang tumataba na si Kenny uli. Maayos na po uli yung kalusugan niya. Mapapakita, pag uwi ko, mapapakita na po natin siya uli sa ano, sa, sa, <laughs> sa cam. Makikita niya na uli si Kenny sa cam. Kasi nung we got him back, Kenny disappeared, di ba? And we were able to find him again kasi merong mga followers dito at maraming maraming salamat po sa inyo na hindi tumigil hanapin siya. So every time may nagpost na may nahanap na pusa that had his markings, pinupuntahan namin po lahat yun. At tinatanong and so on, tinitignan ko kung wala bang nag-claim or so on. Nagkataon na malapit lang sa lugar namin, yung nakapulot kay Kenny. It looks like he was may naka, may kumuha talaga sa kanya noon and it seems nakatakas siya. He spent some time on the streets before somebody was able to pick him up. So, meron siyang konting, ano, konting, well, uh, signs of wear from, from being on the street. Pero dahan-dahan na niya nare-recover yung kanyang kalusugan. Wala naman pong tama ang liver niya. Okay na po rin yung kanyang balat. And uh, he's doing very well. Okay. Sabi ni Ma'am Millet, next visit, sana you can swing by Chicago. Sige po. Sige po, next time po. Okay, maraming maraming salamat. We'll see you again very soon. Thank you sa so, ating mga tao, mga ano, kaibigan dito sa TikTok. Thank you very much. We'll see you soon. At sa naging isyong ito, ano ang iyong naging reaksyon? Maging malaya sa pagbibigay ng iyong personal na opinion sa comment section. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, aba subscribe na para lagi kang updated sa mga maiinit na balita at talakayan. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video.